Magandang araw sa inyo mga katrops. Ito na naman si Katrops Danny. Ngayon mga katrops ay hindi natin matutunghayan ngayon ang pag-upload sa paglalaot ng mga bangka kasi walang laot ngayon mga katrops, gawa ng bagyo. Kaya dito sa aming lugar mga katrops sa Bicol Region ay apektado ang hindi paglaot ng mga bangka. Kaya mga katrops, hindi ako ng pasensya sa inyo dahil si Katrops Danny ay hindi makakapag-upload sa mga bangkang naglalaot at sa mga isda sa Mercedes Peace Port. Kaya mga katrops, ngayon ay manonood muna tayo ng update sa telebisyon. Ayun mga katrops, tukoy natin. Ayan mga katrops, bubuksan muna ni Katrops Danny. Manonood tayo sa TV. Hanapin natin mga katrops yung pizza ngayon. May 31. Yan. Sa may Taiwan, Batangas area, napanatili ang lakas ng hangin nito na maabot sa 150 km per hour. 120 km per hour malakas ang bagyo. Ang talang pagbuksong ng hangin ay nasa 150 km per hour. Bakit yung bilis ang pagkilos ng bagyo? Kayong bagat siya ngayon nasa 10 km per hour. Inaasahan po natin tatahakin niya sa direksyon northward. Patuloy pa rin niyang nakahatak ng habagat at yung habagat ay naapektuhan ang Southern Luzon, Visayas at Mindanao at kasalukuyang malakas na po pagulan sa Mindoro Provinces, Western Visayas at sa parte ng Palawan. So sa ating forecast track ng bagyo, inaasahan pa rin natin na ito'y mula ngayon hanggang sa paglabas ng part, hindi sa kanyang pagkilos. Inaasahan po natin by Thursday ng gabi ay nasa labas na ng PAR ang bagyong Betty. Ngayong typhoon, inaasahan po na siyang ihina at paglabas po niya magiging severe tropical storm. Habang napalabas ng PAR itong si bagyong Betty, patuloy pa rin itong hinahatak niya itong habagat. O pinapalakas ang intensity ng habagat. So, ito na lang itong nakailalim ng tropical cyclone signal. So, number 2 sa Batanes, number 1 naman sa northeastern portion ng Isabela, Apayao, then Cagayan sa mga Babuyan Island. So, ang mga lugar po nito ay patuloy makakaranas ng masunod na panahon. Ang kusang may mga mahina hanggang katamtaman at may pamis na malakas na pagulan at malakas na hangin dahil sa bagyo. And sa ibang lugar ng bansa, dahil sa habagat, makakaranas din ng malakas na hangin sa Bicol Region, Western Visayas, Aurora, Quezon, northern portion ng mainland Palawan, kasama ang Calamian and Cuyo Island, Mindoro Provinces, Romblon, Ilocos Region, and Cordillera. Ngayong araw hanggang bukas na umaga dahil sa bagyo, estimating na natin na dami na mula 50 to 100 milliliters under siya ng heavy rain. Itong heavy rain ito ay maranasan sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Abra, and Benguet. And then, dulot naman ng habagat ay
kaninang, ngayong araw, nag-issue tayo ng weather advisory. So, may naasahan tayong malakas sa pagulan. Ngayon, sa Oriental Mindoro, Romblon, Antique, Northern Mainland, Palawan, Cuyo, and Calamian Island. Bukas, ayan mga katrops. Kasi ayaw naman ni Katrops Dani na basta-basta lang magbalita. Hindi naman ako tagapagbalita, hindi naman ako pag-asa mga katrops. Kaya naipahayag ko lang sa inyo mga katrops. Kasi yung huling video ko mga katrops ay sa Barangay Night, nung magpista sa amin ng nakaraang gabi. Kaya mga katrops, humingi ako ng dispensa sa inyo na sisingit pa ako ng isa. Ay papakita sa inyo ni Katrops Dani na nag-chat ako noon. Mga katrops, ano lang naman yun eh, mga kulang-kulang 3 minutes lang naman yun mga katrops. Kaya nailabas lang naman ni Katrops Dani ang 1,000 na step niya sa pag-chat siya. Hindi naman mga katrops, joke lang. Kaya yan mga katrops, talagang nasabi naman sa balita na dawit ang Bicol region sa lakas ng panahon. Kaya mga katrops, narito tayo sa Bicol region. Ayan, naririnig yung mga katrops ang lakas ng hangin. Kaya ipakikita naman sa inyo ni Katrops Dani na dito talaga sa aming lugar, sa Bicol, ay malakas po talaga ang hanging habagat. Ayan mga katrops, silipin natin yung hanging habagat sa amin. Ayan mga katrops, so malakas ang hangin habagat sa amin mga katrops. So, diba, kitang-kita ng mga katrops. So, kaya di makapag-upload si Katrops Dani sa Mercedes Peaceport at sa paglaot ng mga bangka kasi walang naglalaot ngayon eh. Gawa nga ng malakas na habagat, gawa ng bagyo. Mga katrops, ang bahay ni Katrops Dani, yan o. Mahirap lang si Katrops Dani. Simpleng buhay lang si Katrops Dani mga katrops. To, yan ang street namin mga katrops oh. Mga katrops, bisitahin muna natin ang lugar namin mga katrops. Alam ko noong unang video mga katrops ay nakita nyo na to. Adot! Ate mo? Ano oras na mauli? ay, mauli na! Ngunyan? Ayan mga katrops, ang lugar namin oh. Talagang malakas oh, di ba? Oh. Yan mga katrops, mga kalugar ko. Oh. Yan si Ate Eda oh. Oh, bati Ate Eda, bati. Yun daw, sino yan? Init, ibit, ay. Hello po. Ay, sino ka po? Ay, bati ka sa katrops. Katrop, andito po kami. Malakas po ang hangin sa amin. Hindi ka mo nakakalaot. Hindi po nakakalaot. Kawawa naman po kami. Wala pong hanap buhay dito ang tao. Katrop pala yan. Yan mga katrops, yung isang residente na nagpatunay na talagang di raw nakakalaot, malakas. Jadi makapag-upload si Katrops Dani.
Kaya di nakapag-upload si Katrops Danin sa mga maglalaot. Gawa ng ginakalaot mga katrops. Yan, simple lang ang buhay namin mga katrops, oh. Oh, mahirap lang si Katrops Dani. Mga katrops, ayan na, ipakita na sa inyo ni Katrops Dani na talagang malakas ngayon sa amin mga katrops. Kaya di muna ako makapag-upload sa yung maglalaot sa Mercedes P-Sport, mga huling isda. Hindi wala nakakalaot mga katrops. Pasensya na mga katrops kung paulit-ulit. Nahiya lang kasi Katrops ay. Kasi nung nakarang upload ko, Barangay Night. Pero mga katrops, nasabi ko nga, meron pa akong isang i-upload mga katrops, yung pagchatcha ni Katrops Dani. Ayan mga katrops, dito na lang. At salamat sa lahat ng manonood sa Katrops TV. At sana'y ligtas kayo sa anumang kapamakan. At ang blessing ay dumating sa inyo mga katrops. Yan lamang mga katrops. Salamat sa lahat ng subscribe sa amin. At sana, yung di pa nag-subscribe, ay mag-subscribe naman. Salamat sa inyong lahat. Thank you. God bless.